Pag-asa. Ano po bang ibig sabihin ng pag-asa? Baka naman magpiloso po sabihin ng iba. Pag-asa, SM West. Hindi po ba yung mga jeepney? Hindi, joke. Pag-asa, something na sa kabila ng parang nakikita mong very gloomy na wala ng pag-asa, umaasa ka pa rin na may mangyayari. Pero kung totoo yan, sa banal na kasulatan po, kung bubuksan po natin, kaya turn with me sa 2 Corinthians chapter 1, verses 20 to 22. Okay? 2 Corinthians chapter 1, verses 20 to 22. Ito po, hindi lang siya pag-asa eh, kundi katiyakan. O kasi tignan po ninyo, 2 Corinthians chapter 1, verses 20 to 22, sa sali ng NIV, ito po ang nakalagay. For no matter how many promises God has made, they are yes in Christ. And so, through Him, Jesus Christ, the Amen is spoken by us to the glory of God the Father. Ibig sabihin, yes in Christ. Through Him, in Jesus Christ. Yes, ang kasagutan ng Diyos sa lahat ng mga panalangin natin. May mga paniniwala yung iba, pag Kristiyano ka na raw at nakagawa ka ng kasalanan, i-block down ng Diyos yung blessing mo. Hindi po totoo yun. Pag Kristiyano ka na at alam ng Diyos, ng Panginoong Hesukristo, na makasasama sa yung inihiling mo, hindi niya ibibigay for your own good. Pero hindi blocking ang tawag doon, delaying lang. Pero ibibigay niya, kasi tignan po ninyo, they are yes in Christ. And so, through Him, kay Jesus Christ, the Amen is spoken by us to the glory of God the Father. Tignan po ninyo, Amen. Madalas nating sabihin, Amen, Amen. Alam po ba ninyo ang ibig sabihin ng Amen? Ang ibig sabihin niyan, you are agreeing doon sa sinasabi ng Bible na salita ng Diyos. You are agreeing na kung ano yung sinasabi ng Bible, totoo. You are agreeing that Jesus Christ is the way, the truth, and the life. You are agreeing na kung ano yung sinasalita ng isang mananampalataya ay nakasulat sa Bible. Kaya sasabihin mo, Amen, agree ako dyan. Ganon. Tapos ito pang maganda rito sa verse 22. Now it is God who makes both us and you stand firm in Christ. Tagalogin ko. Ang Diyos pa rin ang gumagawa para ikaw at ako ay patuloy na nakatayo kay Kristo Jesus. Kaya hindi mo pwedeng sabihin o angkinin na, kaya ako malakas sa pananampalataya dahil sa sarili kong lakas. Kaya malakas ako sa aking pananampalataya dahil nag-devotion ako. Which is true naman po, pero hindi. Ang totoo po nyo, malakas ka sa pananampalataya because, sabi ng Bible, it is God who makes both us and you stand firm in Christ. Si Jesus pa rin ang dahilan kung bakit ka malakas sa Kanya. Jesus Christ is the reason. Sabi dito, He anointed us, tayo, set His seal of ownership on us. Remember, pag nananalangin tayo dito ng pagtanggap, acceptance prayer, seal me the seal of your ownership, Holy Spirit. Diba? Yan, sinisilan tayo ng Holy Spirit, ng ownership. Ibig sabihin, ikaw, akin ka na. Sasabi ni Jesus, akin ka na. Sapagkat, wala na si Satanas sa buhay mo, na born again ka na, tumanggap ka na sa akin ka na. Yan ang sabi ng Panginoong Hesukristo sa bawat isa atin. Sabi pa rito, and put His Spirit in our hearts as a deposit, guaranteeing what is to come. Ano ba yung guaranteeing what is to come na yan? Ito po yung mga mangyayari na natawag natin na futuristic happening, our blessed hope. Unang-una yung rapture. Okay? Tapos, ultimately, eternal life. Ang eternal life po, tinanggap na natin ng maborn again tayo. Pero what I mean, sa kalendaryo kasi o sa programa ng Panginoong Hesukristo, meron pong eternity, yung matatapos na lahat ng programa na nakasulat sa Apokalipsis o sa Revelation. Ito po yung guaranteeing what is to come. Futuristic events, I mean very glorious events, na ipagkakaloob ng Panginoong Hesukristo sa atin. Kaya ang isang mananampalataya, walang dahilan para ma-down.
walang dahilan para mawala ng pag-asa. Kagabi po, alas 8 na po ng gabi, sabi ko, I was about to turn off the TV. Sabi ko, ay, medyo inaantok na ako. Oo, matutulog na ako. And then sabi ko, teka, tignan ko muna yung mga palabas sa Netflix. Kasi baka may mga bago pong app, ano tawag dito? Mga bagong release ng mga pelikula. Baka may mga bagong uploaded vid, mga movies sa Netflix. Titingnan ko ako. And then, there is this one movie, pamagat niya Hunger. Bagong palabas lang po siya, Hunger. Isa po siyang, kung hindi po ako nagkakamali, anong bansa po ba ito? Taga-Thailand po. Thailander film siya. Oh, na maganda. Oh, ang ginawa ko, pinanood ko. Tapos, hindi ko na malaya, nangangalahati na pala ako. It means, maganda yung story. Hindi ko sasabihin dito yung story. Panoorin niyo po sa Netflix. Nangangalahati na pala ako. Pero, dun sa pelikula, makinig po mabuti, may isang eksena roon na yung chef, si Chef Paul, ipinagluto niya yung isang pamilya. Nagtataka ako dun sa pamilya, tatlo sila, nanay, tatay, at saka isang anak na babae. Then, umiiyak yung nanay at saka tatay. Nagtataka ako, nagpapahain lang ng pagkain, masarap na pagkain, kasi mahal yung chef na yun eh, mahal yung mga luto ng chef na yun. Ang gusto nila, matikman ng anak nila yung food, no? And then, right after that, umiiyak yung nanay at saka tatay. Ba't kaya umiiyak ako? And then, nung malapit na matapos yung pelikula, na-reveal doon na nagpakamatay yung tatay, pero bago siya nagpakamatay, binaril muna niya yung anak niya at saka asawa niya. Kasi, panghuli, binaril na rin niya ang sarili niya. Kasi, baon na sila sa utang, bumagsak na ang mga negosyo nila. Wait ka ko. Yan ang gawain ng mga wala kay Jesus Christ. Sa kanila, tapos na, finish na. Kasi, dito lang sa mundong ito ang kanilang hope. Natapos ko ang pelikula, ano na, mga alas 10 pasado na. Samantalang inaantok ako, mga alas 8 pa lang, nawala yung antok ko doon sa pelikula, maganda. I recommend that, pamagat, Hunger. Meron po siyang subtitle na Tagalog para mas maganda. Ako, nilagay ko po yung subtitle na Tagalog para mas, di ba, mas Pinoy na Pinoy. So, ibig sabihin po nito, kung wala sa Panginoong Hesukristo ang mga tao, which is, yung mga pelikulang yan, totoo po nangyayari. Sa bansang Amerika, isang bansang maunlad, may nabalitaan na po tayong ganyan, di po ba? Binaril muna niya yung mga anak niya. Later on, nag-shot siya dead. Dahil wala nang trabaho. Naniniwala sila na parang wala nang pag-asa. Di ba? Magugutom lang yung mga bata. Puro ano lang. Hindi nila naisip na naghihintay lang ang Panginoong Hesukristo. Kasi pag nakay Jesus ka na, lagi kang may pag-asa. Hindi ka pwedeng masabi na, oh, wala ka ng pag-asa. Because kay Jesus, lagi may pag-asa. Patunayan natin. Sabi dito, 2 Corinthians chapter 1, verse 20. For no matter how many promises God has made, they are yes in Christ. And so, through Him, the Amen is spoken by us to the glory of God. May pag-asa po. They are yes in Christ. Oh, mas maganda pa. Now it is God who makes both us and you stand firm in Christ. Kung malakas ka kay Kristo, hindi mo pwede yung pagmalaki niya. Gawa mo yun. No, gawa po yun ang Panginoong Hesukristo. Siya nagbibigay ng mga biyaya sa iyo. Siya nagbibigay ng mga blessings sa iyo. Mapa-material man o mapa-spiritual. He anointed us. Itong pinakamaganda rito. He anointed us, set His seal of ownership on us, and put His Spirit in our hearts as a deposit guaranteeing what is to come. So, lagi pong may pag-asa kay Jesus at sa totoo lang po, lagi pong yes kay Jesus. Huwag mong sasabihin na block ang blessing mo. Hindi totoo yun. Na-delay lang dahil may mas maganda pang in-store si Jesus para sa bawat isa sa atin. Para sa iyo. Kaya kung hindi ka pa subscriber dito, I invite you to do so. Click the notification bell. Share this video. Marami magbe-benefit at maliligayahan pag narinig nila ang dakilang katotohanan ng Panginoong Hesukristo. Na lahat ng kahilingan natin, yes in Jesus. Jesus knows best. Kaya kung parang feeling mo hindi binigay ang pangailangan mo dahil alam niya hindi makakasama sa iyo yun. Alam niya hindi makakabuti sa iyo yun. Ibibigay ni Jesus
what He knows what's best for you and for us. Thanks, and Jesus truly loves us all.